Hindi kakayanin ng anak mo kasi bata pa siya. Nasa 7 years old lang kasi siya. Didilat siya, makakaramdam siya ng sakit. Eh, kahit kita mo naman kanina, dinemo natin siya, sa papel lang, nakakaramdam siya ng sakit, di ba? Papel lang. Kaya ginamit kay medium. Importante doon, nakuha na lahat yung sakit niya. Pangalan lang. Middle name. Apelido. Ay, Bakurin. Bitonyo. Ilang taon? 96. Ang ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, gagamitin kita ang medium, ha? Para mabilis matanggal yung sakit niya. Pikit. Natural ang pikit. Ulitin ko pangalan. Shena. Apelido. Bitonyo. Ilang taon? 26. Babae ka lalaki? Babae po. Pikit. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan Panginoong Isus sa mga Nazareno, ilawin. Pikit ang mata. Huwag kang didilat lang, Ten. Bibitawan mo ang batang ito. Opo. Bibitawan mo. Opo, sakit. May takot ka sa Diyos. Meron. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Hindi po. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Aalis ka sa loob ng katawan ng batang yan. Opo. Huwag ka na babalik. Hindi. Tao ka hindi. Tao ka hindi. Amen. Tao ka hindi. Ayaw, lumalaban. Itaas ang antas, magnitiko. Alis ka na sa loob ng katawan niya. Opo. Tao ka hindi. Ewan ko. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Amen. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Hindi mo alam. Elemento tao. Elemento espiritu. Hindi mo alam. Sa ngalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Titiisin mo talaga yung init, ha? Ayaw mo talaga umalis sa loob ng katawan niya, ha? Eh, ikaw ang bahala. Ikaw ang mapilit. Ikaw ang mapilit. Eh, pagbibigyan kita. Ayaw mo umalis. Ayaw mo umalis. Itaas magnetikong init. Amen. Ano? Aalis ka na sa loob ng katawan ng bata. Aalis ka na. Aalis ka na. Aalis ka. Tanong ko. Sagutin mo yung tanong. Aalis ka na. Tao ka hindi. Hindi po. Babae ka lalaki. Babae po. Tao ka hindi. Hindi po. Sige, anong espiritu ka? Elemento ka, elemento. Ay, elemento, espiritu. Elemento po. Anong elemento ka? Duwende po. Duwende ano? Duwende po. Saan ka nakatira? Tapos Saan? sa may manggahan po. Manggahan? Anong ginagawa mo sa manggahan? Ilan kayo doon? Ilan? Sa pangalan ni Jesus. Ah!
Sa pangalan ng Ama. Alisin mo yung nilagay mo sa bata, hindi? Alisin ko po. Sige, gamitin yung kamay mo. Tanggalin mo. Tapon. Ano yung nilagay mo sa bata? Tanggalin mo. Lahat. Sige. Tanggal. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Sige. Sige. Papasok ka pa, hindi na? Hindi na po. Sige, kalasin mo lahat yan. Anong nilagay mo dyan? Tanggalin mo. Bakit mo siya binigyan sakit? Natuwa lang po ako. Matuwa ka? Opo. Bakit anak mo ba siya? Hindi po. Bakit ka natuwa sa kanya? Bakit ka natuwa sa kanya? Wala po, nakita ko lang po siya. Kailan mo siya nakita? Matagal na po. Matagal na. Anong nilagay mo sa kanya kung bakit ka natuwa? Ano? Sagutin mo yung tanong ko. Sa pangalan ng Ama. Ano? Anong nilagay mo? Hindi ko po maalala po. O sige, tanggalin mo lahat. Huwag mo na sa gambalain, ha? Opo. Sige. Sige. Anong nilagay mo sa kanya? Pampano yan? Pampano? Hindi ko po talaga maalala po eh. Basta't nilagay mo. Opo. Sige. Hindi ka tao. Hindi po. Elemento ka. Opo. Hindi ka espiritu. Opo. Hindi ka lahat. Lahat, tanggalin mo. Lahat. Tanggalin mo. Ubusin mo. Sige, ubusin mo lahat. Aray! Tanggalin mo. Sige. Sige. Babalik ka pa. Hindi na po. Hindi mo na siya papasokin. Hindi na po. Sige, lahat. Tanggalin mo. Tanggal. Buong katawan niya. Tanggalin mo lahat. Aray ko! Tanggalin mo lahat. Opo, opo! Sige. Sige, tanggalin mo. Ano po? Wala na. Opo. Hindi mo na siya babalikan. Hindi na po. Sige, hintumin kamay mo. Sige. Huwag mong papakalaman ang kanyang mga mata. Baba mo. Sige. Sige. Huwag mong papakalaman. Pupukpukin kita. Bitawan mo siya. Bitawan mo ng kamay mo. Sige. Linisin mo yung katawan niya. Linisin mo yung katawan mo. Sige. Linisin mo yan. Sige, lahat yan. Linisin mo. Itapon mo lahat ng sakit niya. Ginamit siyang medium. Kailangan linisin yung katawan. Lahat. Okay, tanggal. Tapon. Pawisan sa mga dito. Lahat. Bilisan mo. Itapon sa lupa. Sa lupa. Itatapon. Lapan. Lahat sa lupa. Opo, opo. Okay. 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 Tapon. Ano ba? Huwag ko na po siyang kunin. Oh, okay na yan. Opo, di na po siya nakakuha. Wala na po. Opo. Wala na po. Wala na. Opo. Huwag ka na babalik. Hindi na po. Okay. Kumanda ka. Hindi ka tulad kanina. Dilat! Sabi mo yung Jesus name. In Jesus' name. Ano pangalan mo? Siya ng pitang Ilan taon na? 26. Saan ka nagpunta? Tita po sa inyo. Ang ginagawa mo rito? Papagamot ko po yan. Ang ibig ko sabihin, wala ka ba nakita ang liwanag o madilim? Ako muna madilim po. Tapos Saan ka nagpunta ng madilim? Ano yun, nakita mo na? wala po akong nakita eh. Madilim lang. Bahay siya, hindi. Hindi. Ngayon mo pala nakita? O ngayon mo lang napuntahan? Eh, yung pangalawa, anong nakita mo liwanag? Ano yun? Wala po. Nung nagsabi lang po kayo na ano. Anong liwanag? Anong paano nakita mo? Hindi lang gumalan lang po. Ano siya? Ilaw? Hindi. Hindi lang po. Parang sinag. Ganun. Sinag lang na maliwanag. Dilat. Ay, dilat ka na pala. Padilatin mo yung batang yan. Nakadilat ka. Okay, ano cellphone? Relax. Ba't ligo-ligo ka sa pawis? Ano po po. Ha?
Yung nakadikit sa yung posporo, di mo pa naman, alam mo naman yung posporo dahil nakita mo yung una sa demo, di ba? Parang punong-puno yung hangin ng katawan mo. Kasi ginamit kay medium do sa anak mo kasi hindi siya pwedeng siya lang mag-isa kasi mahirapan, matatagalan tayo sa bata. Di ba ginamit ko na siya kanina matagal. Kasi 7 minutes na ako, dapat tapos na yon. Kaya sinabi ng Diyos sa utak ko na gamitin mo yung nanay niya at paghawakin mo na lang yung kamay para sipsipin at gagamitin magnet yung katawan mo. And anong nangyari sa'yo? May parang kinukuryente ka sa kamay? Parang anong kuryente? Yung pong posporo, tumusok. Tapos yung kuryente parang pumasok sa katawan ko. Kuryente. Yung papel na at saka yung stick doon sa paa mo, anong nangyari? Ganun din po kaso mas masakit po Yung sa paa. sa Tapos, di ba sinabi sa'yo pag bago ka pinapikit, pag tinanong kita babae ka lalaki, dapat isagot mo babae ka, di ba? Bakit hindi mo sinasabing babae ka? May kumukontrol sa utak mo? Parang pong ganun parang may maitim na maitim na. Maitim na maitim. Tapos sinabi mo sa puno ka nakatira. Ang ginagawa mo sa puno. Sabi mo yun. Hindi, yun, tawag doon i-medium. Pag i-medium kasi hindi kakayanin ng anak mo kasi bata pa siya. Nasa 7 years old lang kasi siya. Didilat siya, makakaramdam siya ng sakit. Kahit kita mo naman kanina, dinemo natin siya, sa papel lang, nakakaramdam siya ng sakit, di ba? Papel lang. Kaya ginamit kay medium. Importante doon, nakuha na lahat yung sakit niya. Ibigay mo bukas yung gusto niya, nangako ka kasi, para matapos na. Magaling na yan. Salamat din sa tatlong manggagamot, ha? Salamat din. God bless. Thank you.